Welcome back sa ating YouTube channel mga ka-onliners. Ngayong araw maglo-load tayo sa ating Satlite gamit ang ating GCASH. So punta lang tayo sa load section ni GCASH. Click ang non-telco. Automatic na mai-input yung GCASH number. Click next. And then, hanapin yung Pay TV, katabi ni Kumu. Click Pay TV. And then, hanapin nyo yung Satlite load na gusto nyo. So, ang akin is 199. Click mo yung 199. And then, i-click mo yung Buy Now kapag nakapili ka na mga ka-onliners. And then, i-click mo yung Pay, 199. Then, automatic, eto na yung lalabas. Then, punta na tayo sa message section. Ika-copy natin itong pin ni GCASH. Punta tayo dito sa may Web Loading Tool or sa ating Chrome, i-search natin dito Signal Web Loading Tool. And then, click search. Then, click yung pinakauna. And then, after that, ito yung home ni Web Loading Tool. I-paste natin yung ating prepaid account number ng ating Satlite or Signal. Paste mo lang dito. Ayan. And then, ipipaste mo rin yung kinapi mong pin sa message. And then, isusulat mo yung generate image na nakikita mo dyan sa iyong cellphone, mga ka-onliners. And then, after mo nang ma-review, if tama naman lahat, i-click mo na yung submit. And then, after that, ito yung lalabas. Successfully loaded na sa ating mga boxes. Mag-aantay lang kayo ng 5 minutes to 1 hour bago pumasok yung ating mga load. I hope na natulungan ko kayo mga ka-onliners. Thank you for watching and see you sa next nating tutorial.